Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe, ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang balang gagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan po lamang nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo ang aking lahat na nalaman sa spiritual, physical naman na karamdaman at lahat ng mga orasyon, panggamot at dito lamang po natutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Panawagan ko po sa inyong lahat, gamitin lamang po sa kabutihan at wag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangailangan. At wag ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hihigapos sa mga hirap ng buhay. Ito ay malaking kayaman sa langit na sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang balang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at makalob sa inyo ng siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. At sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. At ang ikon ko po sa inyo ngayon ay orasyon ni Kristo, depensa sa sarili at panggamutan. Una sa lahat po ay magdasal po ng isang Ama namin, Bagilong Maria, sumasampalataya, at usalin sa isip lamang po, kati po sa dibdib, pakrus, at sa puyo ng may sakit o pasyente nyo. Narito po ang orasyon. Jesus maguam, morsiam, galinam, mitam, liberatis, igusum, Jesus pakuam. Jesus maguam, morsiam, galinam, mitam, liberatis, igusum, Jesus pakuam. Jesus maguam, morsiam, galinam, mitam, liberatis, igusum, Jesus makuam. Yan po ang orasyon po. Sana po ang mga binabagi kong mga orasyon po dito sa Hiwaga ng Pangasinan, sana po ay pakaingatan po at palagi pong magmahalan, magbigayan, sa lahat, magtulungan. At sana po huwag kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Napakabisa po itong orasyon na ito na bago mo manggamot ay usalin mo po
Maraming salamat po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyong lahat. Bye-bye po.